Kami kay Boy Tiw Tiw. Interviewin ta lang. 1, 2, 3. What's up mga kadila? Magpapa-advise lang ako kay Idol Tiw Tiw. Paano magparaming subscriber? Paano nga ba magparami ng subscriber? Oh, sige. Ewan ko, basta yun, ginawa ko lang yung nagpanaygawa lang ako ng hilig ko, kagaya nung parody. Parody. Marunong din ako mag-parody. Oo. Pero Idol ko rin to at kumpare ko, parang Jefford. Siya, subscribe siya sa YouTube channel niya. Pati rin siya, Jefford Balote. Boy Tiw Tiw. Mr. Parody. Mr. Parody. Ilalagay ko yung description niya. Ayun. Peace. Nasaan? What's up mga kadila? Farm plate? Farm plate? Punta kami mamaya sa farm plate pagkatapos ito. Farm plate. First time niya makaligtas sa Legazpi. Ang ginahibon niya, naglaba lang. Ginawa niya akong ninong. Parang Jefford and Boy Tiw Tiw on collaboration. Ayan, nandito kami ngayon sa anong lugar to? I-promote. Vintage. Vintage Resort. Ayun, dito sa Binanwahan. Dito naganap ang aming... Walahan ka ba din? Oo. Dito naganap yung aming binyag ng aking anak. Yung foods natin. Ayun, yung foods. Ibigyo. Huwag na nakakaya. Basta yun, masarap ang foods dito. Ayun. Subscribe niyo siya para ang pagbabalik ni Boy Tiw Tiw sa Mr. Parody. Ayun, subscribe nyo rin at supportahan si Jefford. Parang Jefford Balote. First time yung vlog. First time namin nagkita actually. Okay. Ayun. At nag-vlog collaboration kami. Yeah. Parang lang mawali na kami. Nagpapamimili pa si Bye-bye. Bye-bye mga katiw-tiw and kadila. Guli na kami to. Excited na si Miss magdaman sa Kagsawaro wins. Bako. Ay nitong kaya Plate, ano to? Ano to? Farm plate muna bago daman sa Kagsawaro wins. May sa farm plate. Farm plate. Farm. Mga sira. Sira ulo. Mga kami sa farm plate. Farm plate. Ano na dito sa farm plate? 1, 2, 3, go. Yan na. Ano yan? Tukaong ka kaya. Madali, 1. Picture na dali na. Yan na. Wow, guys. Ano ba ang pato? Ano ba kasi ibon adar nagar yan. Ay, YouTube pa si Agong pa naman. Si Lola. Meron yan sa Parang kami nag-hiking dito eh. May duyan rest day. Pahinga muna. Whew. Dito sa farm plate. May tent pa, Pwede mag short time. Libre yan. Sige. Uy, ayan yung Mayong Volcano. Mayong Volcano, pupunta kami dyan mamaya. Junel! Yung place ito pwede sa magjowa. Pero itong palibugan place. Pag ginagatol ka po, dalhin mo dito yung jowa mo. May nakita akong view dito. I-video natin, pero i-zoom ko. Wait. Ayun. Op. Ang sweet nila, ang sweet. Palibugan place pala to eh. Yung kamay ni Kuya, yun oh. Farm plate. Tara, saan tayo punta? Sa Naga. Saan na kami? Nandito na kami sa Naga. Work kang picture. Mag-relax. Punta ka na sa farm plate. Ito, wait na kami. Ay, punta kami sa Reunion Hills. Wah! Nandito na kami sa Linion Hills. ano na? Linion Hills. Linion Hills.
Uy, yun yung ano mo yung big volcano. Wow. Pupunta kami dyan mamaya. Ay, ito ang view. Wow. Linian Hills. Ay. Ha? Bakit 5? Ay, kala ko. 25 ito. Apunti pala to. May sigil akong 5 pesos pero daw binayad ko. Picture. Anong sunod na? Kagsawa Ruins na? Magkakaikot pa tayo sa mayon. Paikot pa sa mayon. Anong lugar? Skyline. Skyline pa daan. Tingnan kami yung Tabaco Albay. Tabaka na? Tabako. Tabaco. For the first time. I-ano mo pinyo natin nagdadrive sila. Ayan. Mamaya, punta kami sa ano to? Skyline Legion. Sala, kanta pa lang to ngayon. Sa Skyline. Nakakatakot dyan oh. Oh. Sky! Anong? Sky lang mo yan. Oh, beauty of ano na Sky Legion Fly. Skyline pala. Nandito na kami. Natatawa ba ng mayo? Skyline? I love Tabaco. Oh, natatawa ba ng ano? Ulap. Ayan oh. Natatawa ba ng ulap? Sayang, minalas tayo. Di natin nakita yung view. Ang daming turista. Ayun ang view dyan oh. Nakulong kay Amog. Yan dun yung ano, ngayon. Kaso natatawa ba ng clouds? Sayang. Balik na kami sa last stop, Kagsawa Ruins. Tayo ni Mayon ah. Oh, ayan lumalabas na oh. Lumabas na yung Mayon. Nagana yung nasa baba na kami. Saka lang nagpakita. Mamaya papuntahan pa namin yung sa Kagsawa Ruins. Nasa baba na kami oh. Niloko tayo ni Mayon oh. Ayan Mayon eh, nagtuloko kami oh. Sorry paano kami. Hanip yan. Oh, gayon. Sumlang Lake oh. Ayan Mayon volcano. Oh, gayon. Sumlang Lake. Dito kami sa Sumlang Lake. Malapit na dito ang Kagsawa Ruins. Oh, may mga baruto pala nag oh, Sumlang Lake. Oh, gayon. Video na ni. Picture. Nandito na kami sa Kagsawa Ruins. Ayun. Hindi makukumpleto ang trip mo sa Legazpi Albay kapag di ka nakapunta dito sa Kagsawa Ruins. Picture dali. Oh, picture. Ano bang interview natin si Kuya. Ano ang history nito?
Selfie of the year. Ay Kuya Richard. Ano bang history, ano bang history nitong ano na to, simbahan na to, ba't maraming dumadayo? Ano yung lumubog? Lumubog na ano? Lumubog. Siya yung lumubog yung simbahan pero siya pa rin yung nanatiling sumayo. Bakit tinawag na kagsawa? Kasi yung face hindi nakakasawa. Wow! Ayun, yung vlog sa Nikong TV, sabi daw ni Eman yata yun, TV. Sabi niya, TV daw, ang sabi na TV dito. Mayon Volcano, Taal Volcano. Ayan. Kagsawa. Ice cream. Level 2. Tapusin ko ng vlog. Uuwi na kami. Kuya Richard, what's up mga kadila? Again, 1, 2, 3, go. What's up mga kadila? Ay, ano ba yan? Tayo na ako eh. What's up mga kadila? Pick up the phone.